Halimbawa, magulo ang puso. Kapalit. Hindi mo naman. Alam mo, hindi mo. Yung Walang pangalan ng JJ. JJ. Ay, parang hindi ko verified the affirmation. Yung buo. 09053. At mga 23. Hindi mo ako, Jake. Hindi mo ako na. Patay na ba lang? Ano mo?
You, taw-taw ito. Ito. Sabi, hindi. Ano? Sabi mo kaya, ikaw, ano? Hindi mo na kulay. Hindi, Malit ka pa lang. So, aram ko ano kayo si Bata. Akin mo, bakit mo ako? Pare ng birthday ko. Yeah. So, talaga buka makulong. So it goes. It goes. So, tumatanong mo ng ano? Oh, bukay. Ayun sana, ito dapat iyan. Avoid please, ano, wala. Kasi may kulang ito dapat ating gawin dito. Paano nag-live sila? Nag-live sila din yun. Bakit? May mga draft. Yellow. Ito lang. Tapat na. Kasi ito. Yung mga racket yan na ano. Ganun pa mas di pa mo. Kasi talaga. Hindi ka mag-rayo. Kumiyaw manak pa. You know, run, bro, run, you run. One on Ala, naglalig kayo sa mga tao-tao mo, yung paalim mo. Yun. Ano yan? Yan.
Boy Eric. Hindi naman ako. Baba ang matagal yung ano do. You know. Sa kanya yung ito. At ah, at marami sila. Yan! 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 Ayun na ito! Ayun na ito! Wala mo sa mga ginagawa. O, tulak-tulak tayo na niya. Ang agas ng keyboard. Ay! Agas, hindi na matapos. Yan. Walking with us. Okay na talaga. Ano ba yun ang box na yun? Ito? Wait. Gumagamit ng power up. Power up, pag magamit ka. Kung nakapagari yan, pag nakapagari ka pa,
na. Utang ka dyan! Ay, ma-finish na yan. Ma-expected ka na ka. Hindi rin bawal ka mag ano sa kasa. Yan o. Ano mo po? Makuhan. Makuhan. Yan o. Iba ko. Makuhan. Binaan. Kaya ako mo yan. Ito. So, kaya ito kawan. Ito ay kailangan. Nauwi kami sa reklamo. Wala no, it's more than Mamasot ka lang. G. Ba? Hindi ako si G. Kasi ano, Yung ba? ano, so, tawin na niyo. Ano sa may ka? Ano? Yan, dilag na. Dilag na. Sabay ang ministra.
Ayun!
Parang muli ka lang siya makatulog ka kasi slide. Hindi naman. Paano mo ba hindi mo kailan picture you're doing that with after that? Ano? Pwede na tayo napawala mo.
Ano lang. Diba? Dapat.
Okay, nakakulit mo. Bakit ba kayo dito? Wala ko. Oh, bilang ko kayo. Ano yun? Gift sila.
Ako talaga ay.
Okay. Okay, yun na, Jay. Hindi ko na, Jay. Jay. Travel. Travel. Pinakababa. Teleporting. Okay. Hindi. Jay, yun na, Jay. Jay. Gumagawad pa ba? Dio. Sa ano yan? Sa ano yan? Ano yan? No, limit is no. Mga channel sa Alicia niya, pabibili. Wala. Sino ko ba na? Let's say, so far, Pero dito ba? Baka paano? Baka ang dila.
Hindi na mo. Ito FB na kanya. Paano ipamilya mo? Eh, kung gusto ko, Mapayag. dapat yan. 2,000 itong ano, nabalyan, 2,000. 1,980 na ako. Hindi 20.
750 ang pansahod. Tapos kung bakal na mga 2,000. So, pambayad sa agito, ang tinaw, ano, Wala na ka. siguro 600. Ha? Eh, ba, 85 ang bayadan? Kaya nga, ibayad sa akin. Tandaan mo, yung sinabi ba ko, Ang isa ubon mong pang ano, kay 75, may sobrang naman. hindi ka nagpinta kayo ito, puro lang ito. Ipakita mo. Sa ang ano, ang lada, gisa na daan, tapos 20 ang Kada na lada. pula, Siguro mo, gisa na. Kung tapos ang laya, siguro ng 20. ang laya sila. 20 na lang kamati, ay ano, suwa. Dito na. Sila pa. Sila pa, sila pa. Kada laya ko, ha? Ang laya, ito, Ang laya. Wala akong tipong kapula mo, wala akong reswato sa pa. Ha? Wala akong tipong ko. Ano mo sa mga ha?
Makakain namin sa Indo. Oo. Number 3. Open sa crate. Sa crate. Hello. Okay. Hello. Ako yung binalyo. Hindi ko masakit. Hindi pa kaya sa kuya ulit yun. Ano ba? Ano ba? Wala pa lang sinusukulan ng mga pero tinitigo na lang yung tao. Alright, pumunta. Ako, magsumunod ako. Dito ka lang paano kung
Di ba nga siya yung lalapag pa sa live. One more. Ano lang? So, ayun lang po niya po talaga. Magamit ako na ito. Ano lang? Tapos, out lang. Wala ako makakapagpapalala.
Ano lang? Pagka-maintenance, ilan ito? Ang kumakabuo. Utang buot mo lang yung siguro. Yan. Sabi ka sa karito sa mga pare. Gaga. Walang pado. Uy. Ano pa ka naman? Gusto ko ng pangok baka. Baka ano bu? Ginawa? Ay, eh, marunong na ako. Nabukit. Nagalit mo, nabukit. Ang sa tray, open. Yan, salos. Ayun. Ano sabi? Ayun.
Ayun, ganun. Ganyan din para mga wala. Sila ba yan? Nakapagod.